Mahilig ako. Hmm. So yes guys, this is the gaba, the gaba. So this is the basta it is a vegetable, you know. So magugulay tayo for today's video. So, ayan. Wow, ang ganda. Char. So kahit mga maliliit guys, kailangan mo siyang kulin. Ang pagkuha niya is ganito lang siya. So para hindi siya masyadong tutubo pa naman to guys, pag kumuha po ng ganito, tutubo pa naman siya for today's video. Ganito lang. Tsaka ito, ginugulay pa ito. Gabi. This is what you call gabi sa Tagalog. Search nyo na lang. Ano rin na-ilisyon na to? Mama, baka hindi na-ilisyon na to. For the harvesting ang person. Ayan, dito like this. Wow. Sabihin mo dito, madami sila na mga gabi dito. Madami ditong mga gulay sa amin. Tinatanim-tanim lang ito ni Mami. Parang, wow. Ang lalaki nila. Ang dami. Dakulong sa mga nila. Kasi pag wala kami guys na pang-ulam, itong madami talaga itong mga vegetables sa amin sa magilid-gilid ng bahay. Wala kasi kami mga makain, gulay-gulay na lang para pampahaba ng buhay. Kung may mga gulay-gulay, yes. Para pakunti sa mama. Ay, boy. Ay, ito udah kulaon. Para mabawas-bawasan man ini mama. Diyan makakatasunin yung ano. Dapat tayo lima makatin. Wow. Super ganda ang ang lulusog po ng mga to naggabi. Yes. Wow, parang pili ko ang sarap talaga ito. Pinapangat ko ito. Pinapangat ko dito sa Bicol para maraming mga pag mga ano siya, pag may mga okasyon, yes. Masarap to pag lalo pag may sili. Matigil. Bujan. Nandito lang to sa aming bakuran. So, maraming gulay. So, marami na po tayong gulay mga ka-family. So, this is it. Thank you for watching.